Hello mga ka-Blue David! Meron akong dumating galing sa LAZADA. Tchanan! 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 Kanina lang to dumating. In order ko to ay August 8. Kanina lang dumating. So, ito ay... Ano to? Ikaw nag-order ba't hindi mo alam? Airbed. Ito ay Airbed. Ayan, Airbed. Okay. Bubuksan natin kung okay ba to or what. Hindi, selyado po mga kaibigan. Ayan, selyado. Gunting. Kasi gunting natin. Where did you put it? I gave it to you. Ito ay galing ng LAZADA. Ang nag-deliver ay AA Merchandise. AA Merchandise. Shout out po sa inyo. Ito po yung unit na check po namin kung okay. Ito na. Shout out sa AA Merchandising, Binondo, Manila. Ito. Okay. Ang mahiwagang gunting. Hello. Unboxing. Unboxing tayo mga kaibigan. Naka-bubble wrap siya. Naka-bubble wrap. Teka. Ka-live ka ba? Yeah. Hello. Video natin. Yan. Ito yung isa. Air pump. AC electric air pump. Ito yung kanyang pump. Ito yung kanyang pump. Tatlo. Okay. Gumagana. Testingin natin kung gumagana mamaya. Okay. Ito naman na yung susunod. Sukat nito ay 75 by 54 by 8.75. So, 75 by 54. Okay. Natin bubuksan ito. Naka-sealed. Naka-sealed. Naka-sealed naman. So ito dito. Ito kaya. Ito. Ayan. Okay. Ayan. Tadaan! Wala bang laman to? Instruction, wala. Wala na. Okay, ito siya. Bubuksan natin. Matigas. Bubuksan natin. Wala. Tanan! Baho, amoy tarpaulin. Amoy tarpaulin. Subukan natin ngayon. Ilatag. Still popping this. Oh, Pixie, alis ka dyan muna. Subukan nating ilatag. Hey, Pixie, come here. Ilatag.
tag. Okay. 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 Mukhang siya, oh. May kwan siya, oh. Ito. Hindi siya, kwan, oh. Parang kwan siya. Malambot. Saan yung bomba? Ito. Ito yung pang... Ito ang hanginan. Ngayon ay may susot. Ito ba? Ito ba? Ito. Tapos connect natin ito. Saksak natin. Okay. Extension. Yeah. Pag sinaksak ba to, automatic? Automatic kayang mag-inflate? Saan natin? Okay. 3, 2, 1.
Okay na. Higa na! Yes! Malambot siya. Malambot. Ay. Nice. Nice item. Nice item. Ikaw nga, sumakay. O, kulang pa. Okay na siguro yan. Okay. O, bye-bye na. Bye-bye.